Dito kami ngayon sa boundary ng Dingalan. Pasok kami ng Panakar. Susubukan namin kung hanggang saan yung kayang puntahan ng ganitong sasakyan. Nandito tayo sa Pacific Pulas. Ang ganda ng ano dito, ambience. Tignan nyo. Yan yung mga kubo nila, oh. Kapaw-ning. Sarap. Yan lang yung minamagpulor. Nandito tayo ngayon sa Dingalan, Aurora. Subukan natin, ha? Try natin. Subukan lang namin lumibot. Libot kami kung hanggang saan yung pwede namin puntahan dyan sa mga gawing beach. Yung pagawing way na papuntang Nakar. Tama? Nakar, Quezon. Titignan namin kung hanggang saan yung pwede puntahan. Wala rin naman kami ginagawa. Kasi today is Friday. Grabe, oh. Ha? Grabe lakas ng hangin. Ang ganda ng ulap, oh. Oh, negative na negative magpalipad ng drone dito. Pakain muna kami ng lunch dito. Kasi oras na natin ay... Anong oras na ba? Alas 2. Ayun. Ay, alas 2 na nga. Yan si Mahal. Lapit nang di magka-chocolate. Isa siyang ingibs. Ingibs. Ingibs ka ano? Ingibs. Ikaw ingibs. Yan, ingibs yan. Ingibs. Bigay? Isa siyang dipermerang ingibs. Ingibs, ingibs, ingibs. Mukhang wet ride to, ah. Kung umaambon. There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great, I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. Wag lang uulan, tignan nyo yung daan. Ay, may natulong tubig, oh. Ay, hapon ka. Oh, nako. Kinakabahan ako, ah. Buhagin na yung daan, kinakabahan ako, eh. Utang na yung utang. Wag ka lumit. Ay, wag ka wita. Nadulas. Ay! Dulas, shoote. Kuya naman, nagdire-diretso pa naman si Kuya. Diyos ko pa. Dito ka maduwan. Ay, ka maduwan. Dito. Nandun na siya. Ang takot. Takot ako sa ganun. Ay, oras na dumulas. Diyos ko. Pamalalim eh. Nag-landslide pala dito, oh. Puta mo. Kasi palong ka niyan, no? Tignan mo mabuti. Kala nyo lang, di matarik yan. Nataas yung palusong. Ay, ba't ganun yung bahay na yun, no? Nakatagilid, no? Ay, no? Oh. Lumubog, no? Lumubog, ginagawa pa lang siya, no? Nagawa pa lang. Didyakan yun maganda. Didyakan daw yung bahay na ito magilid. Love Matawid. Grabe ang lakas ng alon. Saan ka pupunta? Babalik ka? Dito tayo ngayon sa Matawid. Tignan nyo naman kung gaano kalakas yung alon. Oh? Layo pa lang, maalon na. Alon, no?
Ayan si Hapon. Subukan niyang magpalipad ng drone kung kakayanin, pero parang hindi. Katakot naman ng maligo pag ganyan na alon. Bigla na lang naging mahangin. Todo hangin. Yan yung GoPro natin, oh. Nanggaling pa ng tinggalan, ay ng dinadyawan na basa. Naman yung signal. Ano tawag yun na nga dito dati? Coastal road ng ano, di ba? Ito ang coastal road. Coastal road na May kabiwas, Matawi. oh. Kabiwas. Anong kadiwat? Kabiwas. Kabiwas? Ang coastal road ng Matawi. Look at the... See. Lalakas ng alon. Ate. Saan na papunta to? Ibuna. Doon. Yun, oh. I love Ibuna. Hanapin natin sa dito. See? Dito. Sino to? Yung ginugupitan ko. Yung may hotel dito sa Ibuna. Uwe? Oo. Ito yun. Sino to? Lahat yan ano? Ay, dito yung Gius. Ayan. Ito pala ang Gius. Oh. Gius. Maraming ano yan eh. May mga ATV sila. Ayun. Inutak pala yun. Kaya palang maganda dito. Maraming resort. Okay, dito. Marapit sa Facebook na sana. Kennebec-Kebort. Kennebec-Kebort Resort. Ayun na. Ay, dito. Ano? Pacific Buddies. Andito pala yan sa Ibuna. Umiray. Oh, mamili ka saan tayo pupunta. Umiray. Picnic ground. Ano kaya yun? Lipit. Picnic ground. 2 kilometers. Kung saan na naman kami nagpupunta. Mga lugar nga na hindi namin alam kung saan. Tama kaya kung tinatahak natin? Ha? Hindi ko alam. Ayun. Oo naman. Siguro. Tamo, yung sa dadaan. Yung daw susundan namin daan. Ewan ko ba? Dahan-dahan. Yan ako sa baba. Tawid mo muna, di. Tawid mo na lang, matakot ka. Matakot siya agad. Huwag ka matakot. Pagkabarog tayo, dalawa tayo, di naman ikaw mag-isa. Di, huwag na tayong tumuloy. Ha? Bakit? Ayaw mo? At takot na ako eh. Ay, ayun, dun na lang daw. Ha? Dun lang daw yan. O sige. Kung ayaw, huwag na. Huwag na sana. Ha? Mag-drone ka na lang dito. Yawan na. Hinto ka muna dyan, mahal. Ipapakita ko sa'yo. Kaya kami sa blue na yan, oh. So, makikita mo naman, may mga daan pa naman siya. Bigay mo. Papunta dito. May mga resort pa. So, punta tayo umiray. Kahit madilim-dilim na, oh. Ano oras na ba? 3:13. Sige, G. Pacific Coast. Ano yan? Saan tayo? Dito? Ayun, ano nakalagay? Pacific Coast Cities? Mayroong bantay. Private property yun. Maganda dito. Ano ito? Pangit lang talaga yung weather ngayon, pero maganda dito.
General Nakar, Quezon. Officially, nasa Quezon na nga kami. Ilang hakbang na lang. Yan. Ayan, good afternoon. Magandang hapon po. Wala, di pa pwede mag-pack. Sa Quezon, wala na po tuloy na daan. Wala na po. Wala na. Kaya hindi po kayo makakatag. Hanggang dito lang po. Ano pong meron dyan? May mga resort pa po dyan? Research ko na po na. Wala na po. Dito na po sa Dingalan. Sa Kustan yung mga resort. Dito po, ano yan, top road na yan. Yan po yung dinadaanan. Pwede kayo makatagos ng Quezon. Dakar hanggang Infanta. Pero Trail. yung may mga wings na sasakyan tsaka yung motor na Enduro. enduro. Okay po. Sige po. Thank you po. Salamat, sir. Pumili ako kanina. May unan pa. Pumili ako ng puto. Renda natin puto. Dito tayo ngayon sa tulay na naghihiwalay ng Dingalan tapos Quezon. Nakar Quezon na yan. So right, bago maubos ang ating memory cards, nandito tayo sa Pacific Kulas. Ang ganda ng ano dito, ambience. Tanda nyo, yan yung mga kubo nila, oh. Tapos meron pool, yun, oh, may pool doon. Hello po, magandang araw po. Mag-inquire lang po sana magkano po ang rate po dito pagka gusto po mag-overnight. Yan po. Yan natin yung 3.5 nila. Ang ganda, ang ganda dito, oh. Pwede kayo magligo dito ngayon. No? Wow. Pacific Kulas. Yan ang name nung kanilang resort. Meron silang ano dito. Ito yung room 435. Good for 6 person daw yan. Search nyo na lang sila sa Facebook, Pacific Kulas. Ang ganda dito. Yung weather lang ang hindi maganda, makainis. Uy. Silipin natin yung room ng pang 3.5. 6 person daw ito. Ay, may kan pala. Extra bed. May extra bed. Tapos CR. Ito. Tapos meron kang sariling balcony. Yan. Saan niya to, Mama Mams and Pops? Oh. Ito yung room ng 2.5. Itong baba na to, sariling kitchen nyo na pala to. Libre sila ng gas, stove, lahat, pati gagamitin. O, pwede ka pa mag-bake yata dito. May fridge din sila. Lahat daw ng utensils pwede mong gamitin. May bahay. Silipin natin yung taas. Generator yun? Nakabala pa si ate. Gusto nyo po mag-shoutout. Malaki pala. Oh. 2 to 3 person daw pwede dito. Yan, pwede mag-extra bed dito. Okay. At ito na namin tatapusin ang aming vlog sa ano na pangalan? Information. Babalik na lang siguro kami. Pacific Kulas. Ayan. Oh. At huwag niyo kakalimutan mag-like, share, and subscribe. Goodbye!